Hello everyone! Today gagawa tayo ng buchi. Kailangan natin ng 2 1/2 cup of glutinous rice flour. And of this kidney red bean, pwede kayong gumawa ng homemade nyo na red bean or green beans kung hindi available. Tablespoon of glutinous rice flour for our glue. 50 grams of sesame seeds. Pakulo lang tayo ng 2 2/3 cup of water. Tapos, ilulunod natin yung ating white sugar. Tunawin lang natin yung ating sugar. Saka natin ihalo sa ating glutinous rice flour. Lagay muna natin yung ating kalahating flour at ibuhos yung pinainit natin na pinakulo nating tubig with sugar. Saka haluin lang natin. Itong paraan na to, para maluto na din natin yung ating harina na glutinous flour rice. Kung nahalo nyo na siya na mabuti, idadagdag na natin yung ating kalahating flour. So, lagyan na natin ng kunting mantika para hindi na dumikit. Tapos, kuha lang tayo ng bilog-bilog. Kung meron kayong measurement or weighing scale, pwede nyo gamitin. Kung wala naman, gayahin nyo na lang yung ginagawa ko. Lalapad lang natin sa ating palad yung ating dough at gumawa lang tayo ng butas para paglagyan ng ating palaman sa gitna. Gagawa tayo ng artificial glue gamit ang kunting tubig at saka glutinous rice flour. 1 kutsara. Tutunawin lang natin siya.
na yung ating glutinous, ating buchi. Isasawsaw na natin siya konti. Tapos, ilalagay natin sa sesame para dumikit yung sesame seeds. Guys, na-coat ko na lahat ng sesame seeds yung ating buchi. Mag-start na tayong mag-prito. Magpainit ng mantika sa ating kawali o kaldero. Tapos, pag mainit na, ilulunod na natin yung ating buchi.